Hello po mga kananay, welcome po dito sa aking channel. At ngayon po ay meron na naman akong ibabahagi po sa inyo na isang bagong recipe. So gagawa po tayo ngayon ng pichi-pichi with cheese. Ito po ang mga ingredients. So, meron po tayong 1 kilo cassava or kamoteng kahoy and 1/4 kilo of sugar, and then kinayod po na niyog, Eden cheese, and half teaspoonful of salt, and then 2 cups of water, and flavoring food color. So, pwede rin po yung powder food color kung wala po kayong mabiling flavoring food color. So, first step po natin dito is balatan po muna natin yung ating kamoteng kahoy. So, pagkatapos po natin siyang mabalatan, hugasan lang po ang ating kamoteng kahoy. So, after po natin mahugasan ng kamote, baakin lang po sa gitna at tanggalin lang po natin dito yung part po na nasa gitna niya. Yung parang sa kandila po, kung ano man po ang tawag doon, yung parang mitsa yun. Hindi po kasi siya pwedeng isama sa ating paggadgad kasi matigas siya. Ayan, so alisin lang po natin yun. So, gamit naman po ang pang-add-add ng cheese. Add-addin lang natin yung ating kamoteng kahoy. Ayan. So, yung iba po kasi guys, ang ginagamit is blender. Ayan. So, kung meron po kayong blender, pwede nyo po siyang i-blender kasi mas maganda daw po pag sobrang pino. Ayan. So, ako po kasi dahil wala akong blender, ayan, pang-add-add ng cheese yung aking gagamitin.
Pagkatapos naman natin maadad ang ating kamoteng kahoy, so pigaan nyo lang po siya. Ayan, so make sure lang po na wala na po yung katas ng ating kamote. Pagkatapos pong bigaan ng ating kamote, ilagay na po ang 1/4 white sugar. And then, yung ating salt, half teaspoon full of salt. And then, haluin nyo lang po siya mabuti. Ayan, hanggang sa mag-mix po yung ating asukal at yung salt nating inilagay. After pong mahalo, ilagay naman po natin yung ating 2 cups of water at haluin nyo lang po ng mabuti. Pagkatapos po natin haluin yan, i-divide po natin yan sa 4 para lagyan po ng ating food coloring o flavor food color. Ayan, so na-divide ko na po sa 4 yung ating cassava. So, simulan na po natin ang paglalagay. So, una ko pong ilalagay dyan ay yung pandan flavoring na food color. Ayan. So, 4 po siya kasi 4 po yung kulay na aking gagamitin sa paggawa ng pichi-pichi. So, bahala na po kayo kung ano po yung gusto nyong texture ng kulay o yung tansya ng kulay. Kung gusto nyo po ng tama lang or mas makulay, kayo na po ang bahala doon. At kayo na din po ang bahala kung gusto niyo po ng maraming kulay o halimbawa 2 kulay lang, so kayo na din po yung bahalang mag-decide sa inyong gagawin na pichi-pichi. About naman po sa flavored food color, ayan, so pwede naman po kayong gumamit ng yung powder lang or liquid na food color kasi ang ating naman pong food color is optional lang, pero syempre mas masarap po kasi kapag merong flavor kasi meron po tayong malalasahan sa ating pichi-pichi. Pero kung wala naman po talaga, is okay na naman po kung food color lang na ordinary. Ayan, so tapos ko na pong lagyan ng food color, yung ating mga cassava. Ayan, so yung ating pong photo molder, ayan, para hindi po masyadong dumikit ang ating pichi-pichi, so lagyan lang po natin siya ng oil. Ayan, so i-brush lang po natin dyan yung oil sa ating photo molder. Para mabilis lang po natin matanggal yung ating pichi-pichi. Kasi kapag wala siyang oil, is nakadikit po yung ating pichi-pichi. So mahirap siyang alisin. Ayan, dito guys ay gagamit ako ng cup. Ayan, so yung panukat po ng aking cup is 1 tablespoon. So maglalagay po tayo sa bawat photo molder ng 2 tablespoon ng cassava. Ayan. So kailangan po is meron tayong panukat para po pantay-pantay yung sukat ng ating pichi-pichi. Lalo na kung halimbawa pambenta po natin ang ating pichi-pichi. So kailangan talaga is pantay-pantay yung sukat niya.
Ayan, so habang naglalagay po tayo ng kasaba sa ating pong puto molder, magsalang na din po tayo ng tubig sa ating steamer para meron na rin po tayong ready na kulong tubig kapag isasalang po natin yung ating pichi-pichi. So kailangan po kasi dito is kumukulo na po yung ating tubig bago po natin isalang yung ating pichi-pichi. Meron na po akong naka-ready na kumukulong tubig. At ready na po, isasalang ko na ang ating pichi-pichi. Ayan. Ayan, so isalang lang po natin siya ng hanggang 20 minutes. So after 20 minutes, ayan, so okay na po ang ating pichi-pichi. Ayan, so dahil po merong cheese ang ating pichi-pichi, so ang isasawsaw lang po natin sa niyog ay yung likod at yung gilid lang po ng ating pichi-pichi. Kapag naisawsaw nyo na lahat sa niyog ang ating pichi-pichi, so gamit po ulit yung ating pang-ad-ad ng cheese. Lagyan lang po ng cheese sa ibabaw at aran nyo lang po siya. Ayan, hanggang sa makover nyo po yung ating pichi-pichi. Siyempre, nasa inyo na po yun kung gusto nyo ng mas maraming cheese kasi mas marami, mas masarap. Ayan, so after po nyong malagyan ng cheese ang ibabaw ng pichi-pichi, so ilagay naman po natin yung ating niyog na kinayod sa ibabaw. Ibudbud nyo na lang po siya. And then, okay na po yan. Finish na. Ayan, so thank you so much po sa inyong lahat sa pagpanood ng aking video. Don't forget to like, subscribe, and share. And paklik na rin po ng notification bell. Bye-bye!